Sino nga ba ang hindi mamamangha kung ang naggagandahang dekorasyon sa inyong mga tirahan o saan man ay pinaghirapang buuin ng mga malilikhaing kamay gamit ang mga natural na yaman ng kalikasan. Kagaya na lamang ng mga lamparang ito na gawa sa kawayan at mga rattan. Ang Almas Handicrafts dito sa Barangay Dilan, Busurubio ay talubhasa sa paggawa ng mga lampara. Bali nag-start po ang Almas Handicraft noong pandemic since nakita ko po ang mga workers po natin na wala pong masyadong orders, then tinry po nating i-offer sa market ang ating handicraft. Sa paggawa ng lamps, ang pinaka first materials natin is bolo kawayan, then rattan, tas ang burit tingting po. Bali, ang pinagagalingan ng kawayan is sa bundok pa, then ang rattan sa Isabela, then ang burit tingting is dito lang po sa natin, paligid natin, kung saan po ang merong silag na available doon po. Dito rin sa Busurubio, Pangasinan. Nakilala po ang Almas Handicraft, buong Pilipinas na po, nakarating na po ang ating product sa Siargao, Tagaytay, Maynila, Baguio, buong Pilipinas po, nakarating na po sa kung saan-saan po. At sa ibang bansa naman, meron tayong umu-order sa London, sa Taiwan, sa USA, ganun po sir. Actually, malaking tulong ito lalo na nung napasali kami ng Manila Fame. Lalong dumami ang orders, nakilala na kami ang supplier ng Almas Handicraft. At sa buong Pilipinas, kumbaga, rekta na silang nag-o-order para sa akin. Actually, malaking tulong. Una, nung pandemic, hindi kami pwedeng lumabas, hindi kami pwedeng umalis, nandito lang kami. So, good for sa amin kasi dito lang ginagawa ang handicraft, sa bahay lang. So, habang hindi kami pwedeng lumabas, nakakagawa kami ng produkto dito sa loob ng aming bahay. Quality is good kasi kailangan pantay ang mga spoke at talagang malinis ang pagkakagawa kasi po siya, export quality po siya. Ang pagkakaiba, sa amin ang lamps, 100% handmade. Talagang lahat tutok, from small to large, lahat equal, pare-parehas ang quality, ang spoke, ng size ng spoke niya. Sa pricing, may bulk orders po tayo at meron din po tayong retailing price. Kunyari po sir, may mga naka-display din po ito sa SM. Iba-iba din po ang presyo, retailing and bulk orders po. Mula nung pandemic siyang siya na ang manager namin, ang pandemic. Wala kaming pagkukunan. Siya natutong magpagawa. Kaya kami pumunta sa kanya. Bata pa ako, marunong akong gawa ng basket, handicraft. Ay, mas maganda yung ngayon, yung lampshade, kaysa yung mga local. Madaling pagkitaan yung lampshade. Nakaka-proud niya gawa namin, napapunta ng ilang bansa. Iba't ibang lamp designs ang ino-offer ng Almas Handicrafts, kabilang na dyan ang tinatawag nilang crisscross, saucer, makopa at bilog. Creativity really overflows dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dito mismo sa Busurubio, maliban sa mga magagaling na gumagawa ng lamps, kilala din ang mga gumagawa ng souvenir swords and knives. Tara, puntahan natin!